العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jadi, ini kita niyo amin waktu na to, waktu pag pupunpunan na to, kaya na dumawat si nikmat sa lagu-lagu ng Allah subhanahu wa ta'ala. Waktu ini, yari na in dimil kato patumtum waktu ini labi-labi na to, di mga sila amuin baku-bakuhan, nakabatok pa mana sabunan, amin murah-murahan in sila laong ta ano ito yan na imbiya mga panay mainilasin mamatkan pa Allah subhanahu wa ta'ala di nato palukay tukbal ko in dimil kato patumtum pero naruwain din kang Sheikh Al-Qadi Albani palitapagdal siya datuho. Alhamdulillah, Syekh Zakaria Muhammad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbis sahri saddi wa shilli amri walul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inu bih wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Maka Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batan minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bih warham innallaha alaikum raqiba. So, alhamdulillah, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala kung saan alhamdulillah na inshallah may continue natin ang topic natin tungkol sa the best sa mga babae na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nang iba kung hindi si Virgin Maria. So, alhamdulillah, tulad ng sinasabi ko palagi, pag yung source ng anumang bagay, kung yan ay talagang katotohanan galing sa Panginoong Diyos Allah, kahit kailanman hindi malilito ang mga tao. Dahilan, alhamdulillah, ang banal na Quran na kung saan ginagamit natin palagi
sa kung ano mang discussion o lecture na ipamahagi natin sa mga kapatid natin, mga sa humanity. Alhamdulillah, tayo sa Islam ay walang iba na ginagamit natin kung hindi dalawa lang. Sabi ng Rasulullah sallam sa kanyang every halaka o mayroon na nasiha, ang sabi niya, fa innaka asdaqal hadithi kitab Allah wa innal khaira huda hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. So dahilan bakit ang the best na mga story, subhanallah, makalipas sa ngayong panahon at sa mga parating pa, alhamdulillah, nandito sa banal na Quran kung saan kahit sila mga scientists ay alhamdulillah nagsabi na 14 centuries na kalipas ni si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hindi makabasa at hindi makasulat. Bakit niya alhamdulillah nabigkas ang katotohanan tungkol sa pangyayari sa nakauna, sa ngayon at sa mga panahon na parating pa sa atin. So alhamdulillah mga kapatid, ang Quran na kailangan ko irredundantly pagbalik-balik ko na 14 centuries na nakalipas, walang kahit isang salita o tudok na lamang na naiba sa Quran. Alhamdulillah. Imagine, 14 centuries na kalipas. So, alhamdulillah, kahit hindi ko babasahin lahat ang yung patungkol kay Maryam at ang kanyang anak na si Jesus alayhi salam, pero alhamdulillah, para magiging mabuti ang aking share ng yung mga storya, inshallah bamagitin ko kahit kunting yung salita dito nakasaad sa Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sa Suratul Maryam chapter 19 verse 16 umpisa hanggang sa verse 36, pero hindi ko na babasahin lahat dahilan sa maiksi lang ang panahon. Kailangan natin inshallah matapos natin ang patungkol kay Maryam. Ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wattakadat min dunihim hijaban fa'arsarna ilayha ruhana wa mattala laha basara sawiyan. Qalat a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala innama ana rasulun rabbiki li habalaki gulaman zakiya. So, alhamdulillah, ang nabanggit sa Suratul Maryam, verse 19, kung gusto nyo mabasa ng Quran,
At alhamdulillah ito ang makikita natin, alhamdulillah, sa Suratul 19, Suratul Maryam from chapter 16 to 36. Ang pagdadalang tao ni Maria. Nagsalaysay ang banal na Quran at banggitin mo sa aklat na Quran ang kasaysayan ni Maryam nang siya ay lumayo mula sa kanyang pamilya upang humayong mag-isa patungo sa isang pook sa dakong silangan. Siya ay naglagay ng tabing upang ikubli ang sarili mula sa kanila. Pagkaraan aming isinugo ang ruh. Ang ibig sabihin ang ruh, si Angel Jibril. At lumitaw sa kanya sa anyong ganap na tao na lumabas. Alhamdulillah nag-appear si Angel Jibril bilang tao. Dahil sa tawag na tungkulin mula sa Diyos, Allah Subhanahu wa Ta'ala, si Maria ay tumalima at sumunod sa kautusan. Sa kanyang pag-iisa, bilang nagpakita ang anghel Jibril sa kanya sa ganap na anyong tao, kaya siya ay namangha at nagwika. Katotohanan, ako ay nagpakupkop sa mahabagin Allah laban sa iyo kung ikaw ay may takot sa Allah. Ngunit ang Angel Gabriel ay malugod na nagpaliwanag sa talatang nabanggit. Muli ipinaalaala kay Maria na siya ay magpapalain ng isang anak na lalaki, si Jesus, bilang gantimpala sa kanyang pagiging malinis at matibay na pananampalataya. Muli ring itinanong ni Maria upang magkaroon ng katiyakan na ang lalaking kanyang kaharap ay tunay na si Angel Jibril. Siya ay nagtanong, paanong ako ay magkakaroon ng isang anak na lalaki samantalang walang lalaki ang sa akin humahawak at ako ay hindi isang maruming babae. Subhanallah. Si Jesus ay nagsabi, tunay na ako ay lingkod ng Allah. Ako ay binigyan ng kasulatan at ginawa niya akong propeta. At kanyang akong pinagpala saan man ako pumaroon, at ako ay napag-utusan upang masagawa ng pagdarasal ang kawanggawa abang ako ay nabuhay. At maging mapaglingkod sa aking ina, at hindi niya ako ginawang suwail na mapang mataas.
at kapayapaan sa akin sa araw na ako ay sinilang, at sa araw na ako ay mamamatay, at sa araw na ako ay pababangunin muli ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yaon ay si Isa, Jesus alaihissalam, ang anak ni Maryam. Ito ay isang pahayag ng katotohanan tungkol sa kanilang pinag-alinlangan. Ito ay pinakamahalagang yugto sa buhay ni Maria at ang himalang umugnay sa kanya at sa kanyang dakilang anak na si Jesus. Habang panahon, ang salaysay na ito ay magsibling patunay sa kadakilaan ni Maria at ang kanyang anak na si Jesus. Ang mga katangian ni Maria. Ang mga katangian ni Maria. Si Tirmidhi ang isa sa pinananagigang matuwid at pantas na mananaysay ay nagulat na ayon kay Ali ibn Ali Abi Talib, sinabi ng sugo ng Allah na ang dakilang babae sa kanyang kapanahuan ay si Maryam, ang anak babae na ni Imran, at ang pinakadakilang babae sa panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay si Khadija, ang kanyang asawa, anak na babae ni Khuwailid. So, alhamdulillah, ang pagbabalik ni Maria sa kanyang pamayanan at kanyang kasamang lumisan ang sanggol patungo sa kanyang mga mamamayan, at sila, mga tao, ay nagsabi, "O Maryam, tunay na ikaw ay nagdala ng isang bagay na kamangha-mangha." At ang ilan sa mga tao ay nagtanong din sa kanya, may bahid na ng panunumbat. O kapatid babae ni Harun, ang inyong ama ay hindi isang tao na nagkasala ng pangangalunya, at maging ang iyong ina ay hindi isang maruming babae. At dahil na nga si Maria ay nag-ayuno, hindi siya nagsalita, bagkos itinuro niya ang batang sanggol. Sadyang ang salaysay na ito ay makabagbag damdamin, at tunay na ang kapahayagang ito
ay isang palatandaan ng malinis at wagas na puso ng dakilang babae na ng sangkatahuan na si Maria. At kanyang Maria, itunuro ito sa sanggol. Sila mga tao ay nagwika, paano naming magkakausap ang isang batang musmus na nasa duyan. Sa talata ito na nabanggit natin, ganap na namangha ang mga tao at sinabing paano na nga naman nila makakausap ang isang musmus na sanggol. Subalit ang himala ay naganap, ang sanggol na si Jesus ay nagsimulang mangusap at nagpatunay na siya ay isang pagpapala mula sa makapangyarihang Diyos. Ito ay isang banal na salaysay na nagbigay na dakilang kalagayan ni Jesus. Ang kanyang kamusmusan ay palatandaan na makapangyarihang gawa ng dakilang tagapaglikha. At ito rin ay isang kahangang-hangang patunay sa kapangyarihang ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala kay Jesus bilang propeta at sugo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Si Jesus ay nagsabi, tunay na ako lingkod ng Allah. Ako ay binigyan ng kasulatan at ginawa niya akong propeta. At kanya akong pinagpala saan man ako pumaroon, at ako ay napag-utusan upang mangsagawa, pagdarasal at kawanggawa habang ako ay nabubuhay at maging mapaglingkod sa aking ina, at hindi niya ako ginawang suwail na mapangmataas. Ito ang pinakamahalagang yugto sa buhay ni Maria at himalang umugnay sa kanya at sa kanyang dakilang anak na si Jesus. Habang panahon, ang salasay na ito ay nagsisilbing patunay sa kadakilaan ni Maria at ang kanyang anak na si Jesus. Si Maria at ang babaeng Muslim. Maraming panahon na ang lumipas na sa makabagong takbo ng buhay, tanging babaeng Muslim lamang ang nanatiling may pagkakahalintulad sa pananamit ni Maria. Ipinag-uutos ng Islam sa babaeng Muslim bilang isang marangal na mananampalataya na panatiliin ang maayos na pananamit sa pamamagitan ng pagkubli sa anumang bahagi ng katawan na maaring maging sanhi ng kawalan ng dangal at paggalang. Para sa isang babaeng Muslim, si Maria larawan ng isang marangal na babae
na dapat tularan sa gawa, kilos at kaayusan. Siya ay isang inspirasyon na hindi maaaring maglaho magpakailanman sapagkat siya ay bahagi ng relihiyong Islam, ang pinagpalang relihiyong ng dakilang may kafal, ang Allah subhanahu wa ta'ala. So, alhamdulillah, mga kapatid ko sa humanity, alhamdulillah, nasasabi natin sa Quran, alhamdulillah, na kung ano ang katotohanan na nangyari patungkol kay Maryam at ang kanyang anak, na kung saan hanggang sa ngayon, alhamdulillah, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala na alhamdulillah na lahat ay maliwanag. Gusto ko sabihin, alhamdulillah, na kung ano mang anaisin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mangyayari talaga. So ngayon, alhamdulillah, alam natin na si Jesus alayhisalam ay inshallah siya ay galing sa babae. So gusto ko kahit sa maiksi lamang na ang mga banggitin ang alhamdulillah, ang katotohanan tungkol sa Allah subhanahu wa ta'ala kung paano niya ang mga nilikha niya sa pamagitan na alhamdulillah pagsasabihan niya kun fayakun. Talagang kung ano man ang inais ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mangyayari. So ang unang nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ay si Adam alayhisalam. Kung saan, alhamdulillah, si Adam ay nilikha ay matanda na siya. Alhamdulillah, wala siyang ama at walang ina. Yun ang kaiksi panalita. So ngayon, nilikha ang isang babae na si Eva galing sa isang tadyang ni Propeta Adam. Subhanallah. So kung isipin mo, subhanallah, kamangha-mangha. Yun ang ipangalawa. Ang ipangatlo, ito na ay si Jesus alayhisalam galing sa isang babae. Alhamdulillah, walang ama. Kaya alhamdulillah, narinig nyo din paano ang Quran, alhamdulillah, nagpatunay na ang katotohanan tungkol sa mga allegation nila, hindi allegation, ang paniwala nila na si Jesus ay anak ng Diyos. Pero subhanallah, kahit sa Bible, nagsasabi si Jesus na walang tao na Diyos. At siya ay pinadala pala para sa mga nawalang tupa ng Israel bilang propeta. So alhamdulillah, sa kanya na ipatupad ang mga mensahe ng 25 prophets na mention sa Quran, na inshallah uniform ang kanilang message na walang tayong ibang sambahin maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala, at siya ang kahuling-huling propeta, the last messenger and prophet of Allah subhanahu wa ta'ala.
So, alhamdulillah, inshallah, alhamdulillah, inshallah, humingi tayo, manalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala na sana inshallah, bigyan tayo ng kaliwanagan, especially mga sila na hindi pa maniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfirli walil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhumul amwat ya rabbal alamin. Allahumma la tufarriq jam'ana hadha illa bi dhanbin maghfur wa sayyin maskur wa amalin salihin mabrur wa tijaratin lan tabur ya azizu ya ghafur. Allahumma azhal ijtima'ana ada ijtima'an marhuma wa taparrukana ba'dahu taparrukan ma'suma wala taj'al fina sakiyan wala mahruma. Allahumma hijjal Allahumma a'izzal islama wal muslimin wa adillas syirka wal musyrikin wal kufra wal kafirin wa dammir a'da ad-din waj'al hada balada aminan mutmainna raka'an wa sa'iral biladil muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Rabbana ighfir lana junubana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Rabbana afrigh alaina sabran wa thabbit aqdamana wansuna 'alal qaumil kafirin wansuna 'alal qaumil munafiqin wansuna 'alal qaumil zalimin wansuna 'alal qaumil muhtadi ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'al lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.